Yata ang Wawawi ni Willie Revillame sa pinaka-controversial na show sa Pilipinas. Taong 2007 nang kumalat ang video ito kung saan makikitang tila pinapractice ni Willie ang bagong segment nilang Willionario. Pero ang nakakagulat, hindi lang isang laman ng isang wheel. Pinaimbestigahan ng DTI ang di umano'y pandaraya na nagaganap sa show. Ayun! Walang laman! Bale! What? Hey! Ang gano'y ayun! Makalipas ang ilang araw, ipinaliwanag ni Willie ang pangyayari sa kanyang programa at iginiit na isang honest mistake lamang ang nangyari at walang intensyon na mandaya. Bakit po may zero? Ito po hindi intensyon na gawin na para kayo po ay linlangin o lokohin o dayain. Ayan po ang 2 million. Ito po ang zero. Bakit po dalawa? Kailangan mo ba sagutin? Kasi po, hindi ko po pwedeng ibukas kagad ang 2 million na kami nagtatawaran. Kasi po, makikita po kaagad niya na may laman ang will ng Willionario. Tama po ba yon? Kailangan mo ba sagutin? Makikita po niya kaagad. Okay. Sa huli ay hindi na napigilang maging emosyonal ni Willie Revillame. Sabihin ko po sa inyo tong harapan, hindi po ako nandaya. Hindi ko po magagawa mandaya. Sobra na ho eh. Kahit may sakit ako, kahit kung ano nararamdaman ko, pinipil ko tumayo para sa inyo. Sa mga tao may sakit, ilang iniisip ko, off cam, kahit walang camera, ano ginagawa namin dito, tumutulong pa rin kami. Kilala si Attorney Larry Gadon bilang si Anti-Bobo Man, kung saan madalas niyang tawaging bobo ang mga taga-oposisyon, lalo na ang mga miyembro ng Liberal Party. Pero sa pagkakataong ito, may nanlaban sa kanya at halatang napikon siya dito. Mga bobo! Mga bobo! Mga bobo! Maliwanag! Ikaw, bobo! Hindi rin mawawala sa ating listahan ng mga classic na dapa moments ng mga celebrities habang nagpe-perform, gaya na lang ni Gary Valenciano. Angeline Quinto. Ann Curtis. Vice Ganda. At marami pang iba. Bonus pa ang video nito ni Angeline na kumakanta habang baliktad ang mic. Taong 2013 naman nang pinutakti ng batiko si Vice Ganda dahil sa kanyang rape joke laban kay Jessica Soho habang nag-concert sa Araneta. At ang joke na kumpara sa akin ay talaga namang hindi nakakatawa na naging sanhi ng pambabatiko sa kanya, abay heto at panoorin ninyo. Kung paano kaya kung nag-bolt na rin si Jessica Soho? What? Ang launching ng pelikula ay tinimbang ka muling sobra. Talaga namang, it was at this moment that he knew he f***ed up. Ang hirap nga lang kung si Jessica Soho magbubuhol. Kailangan gang rape lagi. Sasabihin ng rapist, ipasa ang lechon! Sasabihin naman ni Jessica, eh nasa ng ako? Makalipas ang ilang araw, humarap sa madla si Vice at sinabing sinubukan niyang personal na makausap sa pamamagitan ng telepono si Jessica Soho. Pero nang magpakilala itong si Vice Ganda, ang sagot ni Jessica, pasensya ka na, pero hindi maganda ang timpla ko ngayong araw. Kaya nang humirit ang komedyante kung maaari itong makausap sa mga susunod na araw, ang sabi ni Maring Jessica ay simpleng, I don't think so. Sa postscript naman ni Jessica Soho sa programang State of the Nation Address sa GMA News TV,
idiniin nito na ang rape joke kailanman ay hindi dapat gawing biro. Okay, okay. Last na talaga to para sa Wawawi. As in, last na talaga. Natatandaan nyo ba nang hinamon noon ni William ABS-CBN na magre-resign siya kapag patuloy na hahayaan ng management ang pambabatiko sa kanya ng mismong showbiz reporter at anchor din ng ABS-CBN na si Jobert Sacodito? Ayon kay Willie, hindi niya maintindihan kung bakit hahayaan ng management na batikusin at siraan siya ng kapwa niya kapamilya. Kapag hindi niya tinanggal, ako mag-resign dito sa Wawawi. Hindi na nagawa pang maayos noon ang